Actually guys, pag mag-uubo si Bibi, 3 days lang guys, makukuha na yan sa oregano, mawala na yan. Ito lang guys ha, pwede ito lahat guys sa 3 weeks old. So, pwede siya guys sa 3 weeks, 4 weeks, 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, hanggang mag-1 year, hanggang mag-4 years old sila. Pwede mo pa siyang painumin ng oregano. So, wag kayong mag-worry guys ha, kasi yung oregano guys, herbal yan. Wag kayong matakot kahit mas mabuti nga guys, marami yung oregano yung pinainom nyo sa anak nyo, yung space talaga. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog guys is magpaparto po ako sa oregano na video ko. Ngayon guys, ipaparto ko to kasi nga sobrang daming nagtatanong nito kung ilang months po yung bibi na pwedeng ipainom yung oregano. But guys, sa totoo lang guys, nagpapainom po ako ni Bibi Aiban ng oregano. Yung kalabo is 3 weeks pa po siya simula ng pinanganak ko siya. Yung oregano guys is nilagyan ko lang siya ng lemon, 2 patak ng lemon, at saka luya. 2 patak naman ng luya at nilagyan ko din siya ng honey guys. At wag nyo pong kakalimutan yung honey kasi isa siyang pinakamahalaga sa oregano, yung honey. Kasi nga, yan po yung nagpapasarap sa oregano. Kasi yung lasa kasi ng oregano guys is hindi talaga siya magandang lasa para sa mga bata. Oh, no. So para gusto nyong dumidi yung bibi ninyo, huwag nyong kalimutan na maglagay kayo ng honey. Dami kasi nagtatanong guys, kailangan pa ba talaga ng honey? Pwede ba walang honey? Pwede ba asukal lang yung panghalo sa oregano? Guys, alam naman talaga natin na ang pangit talaga ng lasa ng oregano. So, kailangan nyo talaga ng honey. Honey talaga yung number 1 na magpapasarap sa oregano. Kahit wala na yung lemon at saka luya, optional din naman yun guys eh. Kahit hindi nyo na lang siya lagyan. Basta ang importante guys, may honey. Ang honey guys, mabibili nyo yan kahit saan na store. Pwede nyo pong mabibili yung honey. Maraming nagtatanong 3 weeks, 1 month, o 2 months to kahit ano. Guys, pwede nyo po siyang painumin kahit 3 weeks pa po siya. Kasi nga, herbal naman to. Wala namang mangyayari dito sa bibi ninyo. Ako, pinainom ko sa iban is 3 weeks. Pwede po magpainom ng 3 weeks guys ha. Or 3 weeks, pwede nyo siyang padidihin ng 2 ons. 2 ons, pwede nyo po siyang padidihin ng 2 ons sa 3 weeks. Pero ako, nung inubo si Bibi Aiban na 3 weeks kasi siya inubo, pinadidi ko siya ng 2 ons. Every 3 hours ko siya pinainom ng oregano. 2 ons yun. Hindi ko na siya pinadidi ng milk habang nag-uubo pa talaga siya. Yung pinapalit ko is yung oregano. Yun yung palagi kong pinadidi ni Aiban hanggat tumagaling siya. At pag narinig nyo na umubo sila ng 1 o 2 beses, naku guys, painumin nyo na sila agad ng oregano, kumuha na kayo at kailangan nyo magtanim ng marami para pag may sipon at ubo si bibi, yan na yung ipainom no. Huwag na kayo magpainom ng mga gamot pa habang maaagapan pa talaga ng herbal. Yun kasi yung mahalaga guys eh. 2 months, pwede nyo na po siyang padidihin ng 4 ons. Nasa sa inyo kasi yun guys, kung kailan. Kasi ako guys, pag mag-uubo kasi 7, lalo pag sunod-sunod na yung pag-uubo ni Bibi Aiban, pinainom ko na siya ng 4 ons, pinadidi ko na siya at pinapalit, hindi ko na siya pinadidi ng milk kasi more on mag-uubo kasi sila guys pag pinadidi mo ng milk kasi nga matamis yung milk, diba? Kaya medyo palagi silang nag-uubo. Kaya yung ginagawa ko is oregano yung pinadidi ko sa kanya. So okay naman yung bibi ko, 1 year and 1 month na si Bibi Aiban ngayon, hindi ko pa siya napainom ng kahit anong klaseng gamot ng ubo. Maliban lang dito sa oregano. Ito lang yung palagi kong pinadidi sa kanya. So, sa mga nagtatanong guys, ang dami kasing nagtatanong, ayan yung mga tanong nila. So, ang daming mga tanong na pwede ba sa 3 weeks, 4 weeks, 1 month, 2 months, 3 months po siyang painumin guys ng oregano. Kasi herbal naman yan. Wala naman talagang makukuhang masama yung anak mo dyan. Kasi herbal nga yan. So, kailangan nyo lang gawin guys kapag narinig nyo nang umubo ng 1 beses o 2 beses, painumin nyo na agad yung anak ninyo para maagapan pa talaga sa herbal. Kasi yung herbal kasi guys, hindi yan basta-basta umipik agad-agad eh. Kailangan mo pa talaga mag-effort dyan. Kailangan mo pa palagi ipainom yan. Ako kasi every 2 hours, 3 hours, nagpapainom ako kay Bibi Aiban pag sunod-sunod na yung ubo niya. Pag inubo lang siya na narinig ko lang 1 beses, 2 beses, yun, pinainom ko lang siya guys, isa umaga lang 4 ons, pinainom ko siya.
Sa gabi naman, bago siya matulog, ipadidi ko yung oregano niya. So, 2 beses lang ako magpapainom ng oregano niya kapag 2 beses lang siyang umubo. Pero pag sunod-sunod na siyang umubo, pinainom ko na siya agad ng oregano ng tag 4 ounce every 3 hours ko siyang pinainom nun. Kapalit yung mga didi niya pag magdididi na kasi siya. Hindi yung milk yung binigay ko kay Baby Ivan, kundi yung oregano. Kasi inuubo kasi siya guys, mas mabuti yung oregano lahat yung napasok sa katawan niya para madali talaga yung kapit ng bisa sa oregano. Ito yung oregano guys, kailangan nyo siyang ramihan at kailangan nyo lang ng malinis na tila at saka bottle at saka yung honey. Importante kasi yan guys. At may isa na akong video guys kung paano ko siya ginawa. Of course, sinasalak ko siya. Ayan, dito nilagay ko yung oregano dito. Ayan, ginanyan ko guys, o ganyan. Tapos, pagkatapos ng ganyan, piniga ko siya. Ayan, ito yung bottle ni Baby Ivan. Ganyan. Ayan, piniga ko siya guys. Ganyan yung pagpiga ko sa kanya guys. Ayan. Kasi sinasala ko kasi siya guys para at kung magpakuan kayo ng oregano guys ha, kailangan talaga pure yung katas lang talaga niya ang pwede niyang ipainom kay Bibi. Ayan. Nagtutuons na siya. So, tuons yung napiga ko. Sobrang dami kong tanim na oregano guys. Para lang umubos si Baby Ivan. Yun na yung ipainom ko sa kanya. So, ayan. Tuons siya. So, ito, tuons to guys. Itong nakuha nating katas. So, lagyan natin ng 1 ounce na honey. Kung may lemon kayo dyan at luya, lagyan nyo na siya. Ako kasi wala akong lemon eh. Wala akong lemon at wala akong, ayan, 1 ounce na honey. May honey ka na. Kailangan talaga ng honey guys. Masarap kasi ang pangit ng lasa ng oregano guys. O ayan. Tapos i-shake mo lang siya ng mabuti. So ayan, ito na yung ipadidi ko ni Baby Ivan mamaya. At kailangan mainit-init mo pa yung ipadidi kay Bibi. Habang mainit-init pa, ipadidi mo na siya sa bibi ninyo. So, ayun lang guys. Sobrang simple lang gawin yung pangtanggal ng ubo ng bibi ninyo. Actually guys, pag mag-uubo si Bibi, 3 days lang guys, makukuha na yan sa oregano. Mawala na yan pag ordinaryong ubo neban. Pero guys, mas better pa rin na kailangan nyo pa rin magpa-check up ng doktor. Pero ako guys, hindi na kasi ako nagpapacheck up ng doktor kasi pag inuubo si Baby Ivan kasi is, ano na kasi guys, nawala na kasi sa oregano, nagamot na siya sa oregano, so hindi na ako nagpapacheck up at never pa ako nagpapacheck up ni Baby Ivan simula nung pinanganak ko siya. Dahil tinutulungan ako ng oregano, yung mahiwagang oregano ko, ang dami kong tinanom para talaga sa ubo kay Baby Ivan. Sa Baby Ivan kasi guys, para mataas yung resistensya niya, pinadidi ko din siya ng malunggay juice. Yung malunggay juice guys, bilagyan mo ng apple, i-blend mo at salain mo at ipadidi mo. Lagyan mo din ng honey, ipadidi mo din. May video din ako sa malunggay juice guys. Pwede din yan ipainom sa anak nyo para magiging healthy yung mga baby ninyo. So ayun na guys, sana na-explain ko at nagustuhan ninyo kung paano po gagawin yung oregano. Ito lang guys ha, pwede ito lahat guys sa 3 weeks old. Kasi 3 weeks talaga, uubuhin na yung mga anak ninyo. So, simula ng ipinanganak nyo. So, pwede siya guys sa 3 weeks, 4 weeks, 1 month, 2 months, 3 months, 4 months. Hanggang mag-1 year, hanggang mag-4 years old sila. Pwede mo pa siyang painumin ng oregano. So, wag kayong mag-worry guys ha. Kasi yung oregano guys, herbal yan. Wag kayong matakot. Kahit mas mabuti nga guys, marami yung oregano yung pinainom nyo sa anak nyo. Yung space talaga siya. Ako kasi guys, nagtanim ako na sobrang dami ng oregano para dami akong pipitasin at pipigain para kay Ivan. So, ayan na guys. Yan po lahat yung tanim ko na oregano. Sobrang dami kong tinanim para lang sa ubo kay Baby Ivan. Nagdala lang po ako ng lalagyan ng para dyan ko ilalagay pag may napitas na ako na dahon. Ayan, magpitas lang po tayo. At ilagay natin sa lalagyan. Ang dami kong oregano yan. Ayan guys, ang lulusog ng mga kalabo ko. Ayan. At saka ang lalaki ng mga dahon. Sobrang ganda nilang tingnan. Kasi ang lulusog nila. At ganyan po karami yung pipitasin nyo guys. Para madaming katas yung makukuha ninyo.
Ayan, kailangan nyo lang kaserula. Lagyan nyo lang siya ng tubig. Ayan, ganyan kadami yung tubig. At kailangan nyo lang ng salaan ng ganyan para ipatong nyo po yung dahon dyan. Dyan nyo ilagay yung dahon ng oregano para mas steam po siya. Ayan, ilagay nyo lang siya dyan. Lahat ng dahon guys, ilagay nyo. At dyan, takipan nyo lang siya guys at maghintay lang kayo ng 20 minutes bago nyo po i-off yung apoy. Ayan. So, ayun na guys, mahaba na po yung video natin. I hope you like this video. At guys, thank you so much for watching. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. Kaya guys, dito ko na-end yung vlog natin. I hope mga mamshi natutunan nyo po. At I hope na kung may ubo yung mga anak nyo at gagaling po sila sa pamamagitan ng herbal ng oregano. So ayan lang guys. Thank you so much for watching. Bye everyone. See you for the next vlog. Bye. Thank you guys. God bless you all. Bye-bye.